niloloko? Ano ka, bakla? Hell, I can't imagine. Hell, I can't imagine. Hello, mga kagala. Disclaimer lang. Disclaimer lang po, pauwi na kami. Alam mo na, oh. Huwag ka na mag-English. Out of work na kami. Gago! Iman na kami. Mga kagala, so nandito tayo ngayon sa Bag-In. Okay. So, yan. Kakagaling natin sa fieldwork. Huwag ka na mag-English. Kaya lumahan na lang tayo dito. Since natapos na ating duty. So, yan. Steve! Hello! Sa mga hindi pa nag-follow dyan, follow my Facebook page. And yes, of course, may pa-shoutout tayo. Then,
subscribe to my channel at Tagala_vlogs. Yung hindi po S, yung uli, yung Z. Right, so yan. Sobrang ganda. Yan, yan yung view dito sa Sabitang Laya or the Triangle Island. Search nyo po yan sa website sa www.google.com. Nandyan po yan. Yung the Triangle Island in Caramoan, Camarines Sur, or also known as Sabitang Laya or Bag-ing. Yan. Dito yan. Camarines Sur. I'm inviting you guys to visit. Come here and visit. Mas maganda pumunta dito kapag summer. So ngayon, feeling summer tayo. So, diba yung mga limes to, no? Kita nyo? Yan. Rock formation. Yan talaga yung mga dinadayo dito. So, ayan. Punta tayo dito. Ay! Grabe. Ano ka, bakla? Grabe. Malakas na. Malalim na pala doon. Punta tayo dito sa ano. Yan. Pwede kayo umakyat dyan. Tapos, dito. Meron ditong kuweba eh. Picture pa lang at kanina. Yun. Papasok dito kami. Medyo malakas na yung alon, guys. Yan. Ang ganda. Kung sa iyo, makalabas ko dito sa kuweba. Yan, no? Sobrang solid. Oh my God. Mahulugan tayo ng dito pag mga ganitong minsan marami dito ang ating mga box jellyfish. Meron na rin dito na ligwak dinner. Pero Gusto mo nang manahimik, ha? pero yung kasi hindi nagapan. Dapat kasi may unang lunas kapag ikaw ay na ng jellyfish, no? So hindi lang yung nagapan. Pero anyway, pati na yun ng buhay na accident na rin nangyayari. So dito, tayo naman dito sa seashore niya. Ito tatlo to. Yan. Tatlo yan tatlo. Bale yung itsura niya. Ganun. Ito, nandito tayo sa isang kanto. Tapos ito, yan. Yan, papunta doon. Tapos meron pa yan dito. Tapos dito. Kaya tinawag siyang the triangle. Yan. So, dito. Lagyan ng effect. Yun. No, diba? Ayos! Una naman natin ang Ayan yung sa likod ko. Una natin ang patras. Solid, no? Oh, diba? Nakikita nyo ang harap at likod, ha? Yan. Grabe. So yan, this is only a short vlog. And pauwi na rin kami. Yeah, it's time for shoutout mga kagala. So kanina yung cameraman ko is si Miss Rhea. Thank you so much sa pag-video. And then sa bangkero ko kay Alan dyan sa Bicol Port. Alright. So pag sa support ko si Jason. So yan, pag magta-travel kayo, hanapin nyo si Alan Boy sa Bicol Port para magdala sa inyo sa mga isla. So shoutout pala dito natin dito sa Oragon Motovloggers GC namin. Shoutout kay Pops Panda Motovlog, Queen Viera, yun, Motovlog. Follow nyo po sila, Boss Mark Motovlog. Then kay Narlo Takbong Turista Motovlog, J Boss Motovlog, kay Lakwa Chinay, Tagamaangas, Plastic na Lady Rider, kay Motochak. Dito sino pa? Big Black Charcoal Motovlog. Then Boss Deng the Explorer. Then kay sa admin po namin dito sa UMP si Mr. Glenn Arias Brul. Then Retaso Vlogs. Yan. Then kay
Sino pa dito? Sa admin. Isa din sa admin, si J. Max, J. Ramirez. Yan, shoutout po sa inyo. Then, Chef Sagmao, of course. Always ride safe, boss. And then sa kay Black Ronin Jam Motovlog, Just Tabaco City. Then, sino pa? Narlu, Mr. Narlu, Jordan Sanita sa admin namin. O sa Ter Manungkit. Sa iba. Paps Viajero. Okay. Sino pa dito ang shoutout natin? Ubusin natin. Hugs Vlog Ventures. Alright. Yon Motovlog. Okay. Yan. Sa mga nandito sa UMB, shoutout po sa inyo. Actually, aspirant po tayo. Then, sa official member ng UMB. Hopefully, makapagawa na din tayo ng riding jersey. Ang ganda. So, baka naman, Pops. Then, sino pa ba hindi ko na Black Pink Rider. And of course, Musika Vlogs, mga kaburo, mga team kapagpay. And then sa idol ko, of course, hindi ko ipapauli. Dominic Higgs. Oh yeah. Alright, so sa mga hindi pa nakapag-follow, like and share all of my videos and sa lahat ng mga pages and yung YT channel. And then mga vloggers na shoutout na rin. Please support us. Ang hashtag ko is #supportlocal. Alright, so before ang iba, Pilipinas muna, bayan muna. It's more fun in the Philippines. And God is good. Oh yeah. May nakalimutan tayo. So special mention sa kay Sis One Big Vlogs. Follow nyo po. So, hindi natin makalimutan. I am very sorry. This is Kagala Vlogs. Please follow my FB page and YT channel. Subscribe na po kayo para maging updated sa lahat ng aking mga videos. Also, click the bell.